Hi guys, this is your Jay Bagtas. Intro, pasok! 1, 2, 3, funk it. For today this video guys, ang gagawin natin ngayon ay mag-street foods mukbang challenge tayo today. Kaya samahan nyo ako guys, kasi andito na yung pinsan ko nakasama papuntang bayan kasi bibili kami ng mga pagkain. Dahil walang mabili dito kaya pupunta kami ng bayan. Nihintay lang namin yung motor kaya guys. Kaya tututbrush muna ako. Tanaw ng tututbrush. Oops, yung brief ko pala. Tanga talaga. Wait, yung brief ko. Bakit? Hindi na mag-brief siguro. Wait lang. Yung tawa. Kailangan natin mag-sobra para tapos yung ating bunga nga. Yun, tapos na tayo mag-toothbrush guys, kaya magdadamit na lang ako. Yun nga guys, by the way, papunta na kami ng bayan. Kasama ko yung pinsan ko ngayon. Yan, kakarating lang ng motor kaya medyo natagalan kami. Isip, medyo matagal pa yung mga kasama ko kasi kinukuha pa nila yung isang helmet para may kasama kami pumunta ng bayan. And mamaya na siguro ako mag-vlog. Abangan nyo na lang pupunta namin sa bayan. Kaya bye guys. Tingnan. Yun na nga guys, nandito na yung mga kasama ko. Kaya mag-hi muna kayo guys. Ayan, nandito na kami. Kaya alis muna kami guys. Iwan muna namin kayo. See you later. And guys, nandito na kami sa palengke. Nagpa-park pa yung mga kasama ko. Tagal nila. Kaya tara na. Ano masasabi mo na kasama ka ngayon? Wala, enjoy natin yung araw na to. Kasi magmumukbang na tayo. Sa wakas magmumukbang na. Sa wakas magmumukbang na kami guys. A few moments later. Ang dapat rin yung binili mo lang. May appointment. Dito. Ito bibili. Ano sa may? Kuha ka ng payat? Ito ba? Ano? Pork. May two? Ano flavor po ito? May pork po. Wala po ba yung maliit lang? Wala to. Ibat mo na ako sa kabila. Kasi ano to? Ito. Magkano po dito ate? Mag-isa lang. Magkano po dito ate? 25. Sa pati sa rin po. Kung tayo mag-fishball? Meron na to. Hindi na ako. Yaman na. May kalahati doon. Good. Two. Hmm. Yan, pwede ano yung mga Kaya po dito sa pork samay niyo? 50, okay na to. Okay na. Isa lang. Super ni Patrick. Sana all may 50. Wala na tayong budget. Sana all may bagong cellphone. Ano ang naka-Nobi? Thank you po. Buta nga tayo dito sa mga gulay. Sige, dami. Magpasiling mo na mo. Okay, tingnan natin. Magpasiling mo. Bagong siling, te. Edi, na. Ano ang
Ay, tingin pang siling. Ay, oo din. Yung mga kasama ko nahihiya guys kasi nasa public kami ngayon. So ang bibili natin ngayon, Don't be shy, make it shine. ang bibili natin ngayon yung ano, yung hindi, ito pet chai. Bumili tayo ng pet chai para sa ano, sa noodles na ilalagay natin. Pre. Ayos ka lang. Sabi Melsia. I love you, I love you. Ba? Ako taab lang. Here in... Dapat may ano, may front eh. Yun nga guys, papunta kami ngayon sa Korean ano, store, Korean Korean store. Kung saan makakabili kami ng noodles. Kasi Mas mura din dun sa si Korean store. oo, medyo mura siya guys kaya puntahan natin siya. Sana all. See guys. Yun nga guys, 4 kami dito. Ako yung naghawak ng cam. Ako pa yung taga-bit-bit ng pinabilhan namin kaya Naka-video, ginaganyan mo kami ah. nga guys, malapit na kami sa Korean store. Ayan siya. Antayin kong dumami yung subscribers ni Kuya JP tapos magkukuha. Gagawa na din ako ng YouTube channel ko guys. Pag Abangan yung YouTube channel nila guys. Sana supportahan nyo kami. Yun nga guys, andito na kami ngayon sa Korean store. Bibili na kami ng noodles. Kaya tara, samahan nyo kami pumasok guys. Kasi salim na kita ba Jay? Tapos sobrang sasabahin. Susunod ka. Kasi pagpansin kami. Kuka ka. Sunod naman, sunod. Hindi na ako papasok. Hindi, sige. Cut. Kunti lang naman bigyan natin. Pasok na tayo. Dalawa na. Ngayon, pauwi na kami guys, kaya magdadrive na kami, kaya see you na lang sa aming pag-uwi. Bye! 1 hour later. Nga guys, bali magluluto na tayo ngayon ng aming pinamili sa market, kaya hindi ko napapasado, doon na naman napapasado. Kapi rin, like. Tapos ba? 2,000 years later. Yun nga guys, tapos na namin na iluto ang aming imumukbang. Yan guys, tapos na. Papakilala ko yung mga kasama ko. Halika, Denzel. Yan si Denzel, si Christian, si Zondre. Ngayon umpisa na natin ang mukbang. Guys, magkakasama na kami kasi ready na kami mamukbang at gutom na kami guys. Tapos nag-ready kami ng mga salita na Tagalog, tapos ita-translate namin siya in Pangasinan sa sarili naming lingwahe. Kaya ready na? Ready na. Kain muna tayo guys kasi nagugutom na talaga kami. Wait lang na to. Ingay ng mama ko sa likod. Okay lang yan. thank you. Patikim. Hindi, patakam yan eh. Oo, yun. Patakamin.
Wala kaming balak patakamin kayo. Ano? Tama ba? Tama naman. Basta yun, alam nyo na yun. Sasalita yung mama ko sa... Wow naman! Wow! Wow! Ito pala yung mga word guys na prepare namin na Tagalog, tapos ita-translate namin in Pangasinan. Kaya bunot tayo ng isa habang kumakain tayo. Well, all day, all night. Gagawin pa namin guys with action to ah. Mauna si Denzel, tapos si Christian, tapos si Zondre, tapos ako. First word na nabunot natin is mahal na mahal kita. Ta-translate namin in Pangasinan, mahal na mahal kita. With action yun, guys. With action yun. Siguro, lalapit ako sa camera, hindi na. Hindi naman na. Hindi na. With In Pangasinan, with action yun ah. Sige. Usok ka dito para makita ka sa kanya. Ready? Ang gano untan mo na ya ang kapangit mo narata ka din maong. Next. Sige, gila mong boto. Kapangit mo. Next question naman. Ano na yung word? Mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita. Shoutout sa mapapangasawa ko dyan. Ang gano'n ito'y nagawa. Inararo ka kaninsin siya. Next naman natin si Zondre. Paano ba sabihin yung mahal na mahal kita sa taong mapapangasawa mo? Kahit ganyan ka sa akin, nararot ka. Tagalog. Pero wala akong may Ay, naku. Nananahimik ako, inalok mo ako, puro wala pala, gago. isip ako. Mahal na mahal kita, translate in Pangasinan. Paano nga ako? Wala yung kadalasan na sinasabi lang na nila na inaarot ka ang gano'n to'y nagawa. Inaarot ka maong. Ano yung sabihin nun? Ibig sabihin yun guys, mahal na mahal kita kahit anong mangyari. Ikaw pa rin yung pinakamamahal ko. Ikaw na rin Yung baby ko, ang baby ko. Siyempre guys, ang pangalawang word natin ay saan ka pumunta? Nagagalit na si mama. Saan ka pupunta? Nagagalit na si mama yung word natin. Second word. Oh, saan ka pumunta? Magagalit na si Saan mama. ka pumunta? Nagagalit na si mama. Yan. Inertalin ma. Mampapasok lang maong si mama. Wow! Galit na yung mama mo. So, gutom na gutom tayo. Wala nang sasalita. Next, doon. Ako na, next. Kuya, punto ka ni mama, mampapasok la. Next ako. Akin, inertalin ma, makapasok na yung mama. Bring it down, yo. Yun yung word is saan ka pumunta na si mama. Translate in Pangasinan. Inner sinakar mo mampapasoklay. Andi, Pangasinan. Saan? Tama. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Inner sinakar mo mampapasoklay atang mo. Yun. Yun yung translate ng saan ka pumunta na si mama mo. Yung mama mo pwede siyang gawing atang or means magulang yon. Tama? Oo, pwede. Pwede. Gutom na gutom. Agam. Gutom na gutom kami guys. Kaya nung umaga di pa kami kumain. Ngayon lang kami kumain kasi namalengke pa kami. Anong oras na ba? I think alas 3 na. 3 na ata eh. Ang next word natin is Ano na to sa papa? gutom na ako. Sakto to sa atin. Sakto, gutom na gutom talaga kami. Gusto ko yung mukha iba yung reaction na maibigay natin sa word na to. Gutom na ako. Pangasinan sa'yo. Game. Okay.
Ako lang tilibit yung daan, nasa na alam maong. So ako naman yung next. Kuya, ano ulam? Gutom na... Ay, Tagalog na. Special fair. Pangasan. Okay, dali. game, game. Kuya, ito yung sira. Naras na alam mo. Hey! Puro na lang, wow! Wala nang ibang word. Adi. Ante si Radrep. Narasan alam mo. Tanda ko Sa akin naman, ganito yung kadalasan na nangyayari. Tropa. Wala pa na nga ng birthday. Ikaw lata, narasan na. Ganun yung pulsyano, guys. Pag dito sa Pangasinan, yayayain yung tropa kahit hindi imbitado, pupunta lahat yan. Kaya, tara, mga tayo. Shoutout nga pala sa mga yung magkakaibigan na kahit hindi iniimbitahan, pupunta pa rin sa Ano yan? sa mga pulsya. Sa mga handaan, Next na word natin, guys. Binangailan pa lang tayo na Ay, gusto nga. Hindi pa namin, ubos na yung pagkain namin, hindi pa naubos yung question namin. Ano? Hindi pa rin kasi tayo kumakain. Hindi pa rin kasi kami kumakain, guys, kaya gutom na gutom na. Hindi pa tayo. Ano naman, ang next word natin is, ang mama ko ay maganda. Ang gano'ng antay ibagay siya, si Mama, magangganan siya kayo. Next naman lang ha. Kaya ako muna guys. Kasi gutom na gutom si Christian. Oh, grabe naman yung gutom na gutom. Yung... Ano yung word natin? Magangganan. Ang mama ko ay maganda. Mama Gloria, maganda na kang maun. Next ako. Shoutout sa mama ko dyan ah. Or, shoutout pala kay mama niya. Ano pa na mama mo? Mama Marilu, shoutout. Ay, Tita Marilo, ingat po kayo dyan kung nasaan man God bless po. kayo. Safety first palagi po ang ating isipin para iwas sa sakit kahit pa paano. At magpalakas kayo palagi dyan at mag-pray kayo palagi. Ang next, Ano yung word natin? ang mama ko ay maganda. Ang mama ko ay maganda. Ang gano'ng ito yung bakay arom. Kasi atong god. Pangit. Magalo, balo. Ulit. Take two. Ready? Maganda yung pagpapagod. 5 minutes lang yan. Hindi. Already na, baka nakakalimutan mo na yung word. Ang mama ko ay maganda. Ano na yun? Ang mama ko ay maganda. Okay. Ang tayura ka ba yan? Kaya babagay amin si mama maganggana. Nice one. Ako. Ang sinabi niya guys, kahit ano man sabihin ng iba na pangit yung mama niya, sa tingin niya sa mama niya siya yung pinakamaganda sa lahat ng nanay. Ganun yun guys. Ako. Kahit ganun si Ma'am, ay, Mali. Take two. kahit ganun si Mama ang gano'n Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan. ito? Wow, ang gana. Ang gano'ng umanto ng Mama, yung mapapasno. Magangga naman. Yung sinabi niya guys, kahit masyadong magalitin ng mama niya, palagi silang pinapagalitan, sobrang ganda pa rin niya. Guys, tignan niyo. Maganda siya. Mama. Ay, maganda mama niya. Guys, tignan. Next word. Ikaw nang bumunot.
Okay, ako naman bubunot. Ang word natin ngayon ay... Oh, ang haba. Ang word natin ay Maria. Ikaw ang pinakamaganda sa lahat ng babae na kilala ko. Okay. Okay. Ang word natin ay Maria, ikaw ang Maria, ikaw ang pinakamaganda sa lahat ng babaeng nakilala ko. Talo to, ikaw. Maria, ang gano ang tibag na sikat at armay. Si kalabak subi akabatan ko. Ya. Sana na yung sikat at armay. Mali rin, mali. Wala. Pagbalag mo! Mali. Malaki kasi. Pwede ko ba ibahin yung pangalan? Pwede. Yun ang maganda. Panahon may jowa. Panahon na jowa. Ano na ulit yung word? Jennifer. Jennifer. Sige, sa kamundo. Nabubula na ako. Pag sabihan mo tang jowa mo. Pagbaga mo ya. Dani, rinibilan na gano'n eh. Ah. Jennifer. Sige, sa Kaya kini. Ako lang. Jennifer. Sabi niya yung makagalit yan. Yung mabang pangalan niya. Ready na, mga naman. Wala ito na niya. Wait lang. Jennifer. Guys, ang kagangganaan. Nakabat kong BBE. Yan, Pangasinan. Ako naman, ano? Matilap. Ako guys. Oh Maria. Ikaw ang aking pinaka-nakilala mong Dala-dalaan. Di ba? Di ba pwede ibahin? Pangasinan? Pangasinan naman. Ay, mali. Tagalog pala yun. Ulit na take two. Maria. Si Kasupina kamagangganan biya anong lingkod bilay ko. Naksulay din sir. Alright guys, naubos na yung word namin. Kukuha namin yung tatlong ano doon. May tatlo kami prepared na word. Question. Ay, hindi siya word. Tama, question pala siya guys. Yung unang question namin is ano tayo? Itong mauna. Yung pinakaunang question namin guys is ano ang masasabi mo sa nangyari ngayong 2020? Ang masasabi ko ngayon sa nangyari ngayon 2020 ay hindi biro sapagkat maraming tao rin ang nawala at maraming tao rin ang nawala ng trabaho. Kaya ang ito lang ngayon na mag-okay na sana sa pagdating ng 2021. Oh, nice one. Next. Umisip ka pala. Next bro. Anong masasabi mo sa nangyari ngayon sa 2020? Malungkot. Dami din kasing nawalan ng trabaho, hanap buhay. Lalo na yung mga nakaraang buwan, mga bagyo. Madaming sana this 2021 is sana bumalik na yung normal na buhay na may konting lungkot pero madaming saya. Ikaw naman. Ano yung masasabi mo ngayon sa nangyari sa 2020? Masasabi ko ngayong 2020 na mga nangyari. Sobrang hirap. Hindi mo alam kung saan ka kukuha ng pangkain nyo. Nakita ko yung mga magulang ko na sobrang hirap. Hindi nila alam kung saan sila kukuha ng pangkain namin. Hindi mo alam kung buhay ka pa ba bukas. Hindi mo malalaman. Sa Sa sakit. Sa akin naman, ang masasabi ko siguro sa 2020, siguro yung word na 2020 or nangyari is challenge talaga. Sobrang grabe yung challenge, yung sakripisyo ng bawat Pilipino na nangyari sa nung nag-start nung February yung quarantine dahil sa COVID-19.
sobrang hirap, naapektuhan lahat ng aspekto ng buhay, financially, physically, emotionally, at spiritually guys. Yun, hindi naging okay lahat, tapos hindi alam kung saan kukuha ng makakain tulad ng sinabi ni Christian, tapos hindi mo rin masabi kung buhay ka pa bukas or linggo or ano man dyan, kasi nga hindi natin alam yung sakit na COVID-19 at kung saan-saan lang siya matatagpuan. Yun nga, siguro yung 2020, malaking sakripisyo na yung ginawa natin. Kaya kahit minsan deserve rin naman nating maging masaya. Yun na nga guys, ito na magtatapos ang aming street foods mukbang challenge. Sabi nyo naman na, wala na ulit. Challenge! Yun na nga guys, ubos na ubos yung pagkain namin na hinanda Si kasi Vincent, sobrang inubos si gutom, Vincent. sobrang takaw ni Denzel guys. Yun na guys, ilalagay ko yung mga social account nila sa description namin. At guys, huwag niyo sana nakakalimutang i-like ang aming Facebook page, ang JB Bagtas TV Vlog, kasi madami kayong matututunan or madaming hugot at mas makikilala nyo pa ang Team Bulldog sa aming Facebook page. At kung bago ka pa lang sa aming channel guys, huwag kakalimutang i-like and share and subscribe and click the notification bell for coming videos guys. At sa mga shoutout today guys, shoutout ko nga pala si Mary Rose Mawariscala at si Krisha Carla Ferrer. At pagkatapos nun guys, at i-shoutout ko nga pala si Kevin's Video guys, i-subscribe nyo sa kanyang YouTube channel. Kasama natin siya sa Team Bulldog. Shoutout pala sa kay Mama. Yes, shoutout pala kay Tita Marilu, kanyang mama. Mag-ingat po kayo dyan. At sa mga gusto mag-shoutout guys, at kung may suggest kayo sa next vlog namin, just comment below sa comment section. At yun na nga guys, ito na magtatapos ang aming vlog. At thank you for watching, and guys, hope to see you again sa next vlog namin. Bye!